Guys, nanami diri sa location guys, Mar Cristina. Banana po. Ako kabalo. Basta kaya lang ibabaan na kay mugamay siya. Ana ra gyud siya. We are entering the Maria Cristina Falls. Siya na lang din na. Ano man? Direction lang. Dito sa baba? Pasulot namin sa Maria Cristina Falls. Muna siya ang August 6 Maria Cristina. Ano maka dyan? Ano raw? Dire, dire? Stop sa nako pa. Guys, welcome to Maria Cristina Falls. Guys, tingnan nyo ang Maria Cristina Falls guys. Ito ang actual ng Maria Cristina guys. You see? Tourist spot guys yan. Tourist spot. Halo. Yo guys, lakas ng current guys oh. Ito ang nature guys. Yan. Nature talaga yan guys. Ganyan kalakas ang guys, ang current ng tubig yun guys. Nakita nyo guys, current ng tubig. Dolphin. Maria Cristina Falls is a waterfalls of the Agus River in the northern Mindanao region of the Philippines. It is sometimes called the Twin Falls. The flow is separated by rock at the brink of the waterfalls. It is known for its natural grandeur, the 321.5 or 98 meters high waterfalls. It's also known as primary source of electric for the city's industries as being the harness of the Agus 6 hydroelectric plant.
is called Maria Cristina Falls because of the legend of the beautiful twin sisters named... Mau ba? Maria and Cristina who fell in love with same man. Ito rin nagpapriya ni Noy. Ako, paila-ila na yun. Ito guys, ang in charge ng Maria Cristina guys. Nag-plug mo muna sa Noy. Engineer Galimit guys. Muna siya si Engineer Galimit. Yung current guys oh. Kaya kalakas ang mga current guys. Lagi na doon pero sa isinta. Yung doon, 30 ka na isa. 30 ka. Berkinigawat. Yawa na oy. Kani, 30 ka na, 25 ka na, 30. Ano yung pinakakusog? Kamay na nga. Pagawad, 30 megawatt guys. 30,000 megawatt. Yan ang major guys. Kurintig ya po na daw. Ha? Kurintig. Yung current guys oh. Kaya kalakas ang mga current guys. Lagi na doon pero sa isinta. Yung doon, 30 ka na isa. 30 ka. Berkinigawat. Yawa na oy. Kani, 30 ka na, 25 ka na, 30. Ano yung pinakakusog? Kamay na nga. Pagawad, 30 megawatt guys. 30,000 megawatt. Yan ang major guys. Kurintig ya po na daw. Ha? Kurintig. Kusog na may kaya ka dayo.
Diyan to ni ambak. Ha? Sulay. Kasama diyan na di may bato. Wala siya namatay. Wala kay kung sa tubig kay bato to yan ni kuan sa pagkabuhi. Nahulog isa dia. Dito sa kasama ito. Di paano to siya kanang hindi subutan niya kuan sa kastol siya ng bahay niya. Tayo din po na depress. At terminate ikas kawasak. Why na i-choose ng bakla? Muna na siya. Oh. Pwede ka pa kung matiguran. Matiguran ka. Para na pwede na pwede. Katuray niya ang bakla na nabuhi. Bandot, umang doon na nitipan. Ay, susuwa ng luma, wala sa tawin. Okay na i-choice niya din. Ang bakla doon. Gamay ra siguro pag ihatag niya. Gusto dia po. Nuni siya, pagawas namin sa Maria Cristina Falls. Ako na lang drive ka, Papa. Ayun. Pagawas namin. Ikan mi sa kung Maria dito. Cristina Falls. Mao ni siyang agianan, pagawas. May Tagalog din. Aja, oy, Tagalog yan. Okay, pauwi na kami. Labas na kami. Galing na kami ng Maria Cristina Falls. Ito yung daan, palabas. English kayo para makakuha sa YouTube. English ba? Mga pagawas. We're going out now. We're on our way to August 7th. We've been to August 6 for Maria Cristina Falls. Muna siyang pagawas. Ito yung daan, palabas. May security guard. Yung guardhouse dito, hindi sa guardhouse. Okay. Pero i-post mang ikuan man kulong gyapon nila. Kaya na ako na i-post kung ano. Pwede naman kong vlog. Pwede naman Dili, siya. dili. Dili man taga diri, so dili nila makita nga. Dili, ang dili na ako i-appeal ang kuan ayon lang ikuan ang kuan. Agos ko na kay kontak. Ana Maria Cristina lang. Oh guys, pauwi na kami guys. Mga katropa. Pauwi na kami. So, kita-kits na lang tayo dyan. Papunta na kami yung Tinago Falls na naman. Tinago Falls kami guys. Para makita nyo ang Isa sa mga kagandahan ng Tinago Falls. Isa sa mga wonders ng Iligan City, isa sa mga tourist spot ng Iligan City. Yung itong Maria Cristina Falls, isa to sa mga mga tourist spot ng Iligan. Klaro kayo dito pa. Ayan guys, medyo delikado dito guys kasi may landslide guys oh. Ito kagawa ni Bagyong Paeng guys. Ako pa'y mag-vlog-vlog, samo pa ko siya na. Palunga lagi na imong suga ba? Ano ka na imong suga ba? Ako bi. Pastinan mga kuha ng pagkuhan ni mga
Copyright na pud ko. Guys, papunta na kaming Tinago Falls, guys. Huwag mo masyadong ipagahay yung kamot mo, guys, kasi baka mabaluktot yung parang relax lang. Relax. Take it easy. Nagkapak mo, no? Relax diha. Nag-amawan eh. Ay, magkanang diya sa akong pati. Kaya yung sinasama na yung gagawin sige mag-bulbul. Kaya yung na sila ito. Sarap ba ka? Ako din na. Ayaw kay mga kuhan mo dali. Mga copyright na pun ko. Sabak na kasan pa. Ikaw na. Gusto niya na. Sige, bulbul din ha. Ohana Pool and Pension House. Ano yung Ohana Pool and Pension House? I'm going to Tinago. Dito po naka-locate yung Taytay Resort. LG Residences. English ba? English kayo para makasabot si Ikon. Ikaw kani ka English. Tapos English. Okay guys, we're going to Tinago Falls. We're heading to Tinago Falls. Can you explain where the Tinago Falls, guys? Tinago means Nagtago. Okay. Tago talaga yung falls. Yung falls, medyo Tinago yung falls, kaya the Tinago middle Falls. of the mountain. Dili yung kabot ni ko ni katungguan. Basta diri yung listos. Dili, may nagkuhan na ito lagi. Na mauna. Uy! Pastil lang yung taa. Yaw-yawan gyud ka. Masa mo ito banda? Straight lang, straight. Straight from the heart. Straight from the heart. Mag-copyright na saan ko ng aking kode. Yun dahil nga Peter ko na po. Dili. This is LG Residences. LG Residences. Ano itong kailangan? Owned and managed by Chris Rasta and Olga Rasta. Rastan family. Sus ako siguro mga Susiana po, mga billion siguro. Siguro. Naanaman siya tulugan. Ano na siya mga kuan? Tulugan overnight. Kini yung sama ni. Balay Ang gini. yung bahay dito, papuntang Tinago. Ano yung sama niya? Residence. Nakuha nga. Upat na sa tin. Ako po ay ang kuan ni siya. Marag family ko. Bansuha, ano siya. Nag-uling siya, nag-uling. Kuha ng uling yan guys, oh. Ayan oh. Mga ganyan guys. Kuha gawa ng uling. Ano ba? Sanctuary. This way to Sanctuary Tinago Welcome. Falls. Welcome to picture mo. Tinago Falls. Ikon ni siya. Biya ba ako ikon ba? Ako, baby. Entrance. Ito guys, oh. Entrance fee 30, life jacket 30, free 1 bottle of water. Ayan guys, oh. Welcome to Tinago Falls. Height is 240 feet, deep 90 feet. No steps. Number of steps 355. Masubos diri. So medyo kung yung ano nyo, mataas yung kan guys, mataas masyado yung lakbayin mo pababa at saka pabalik pataas. 5 steps. Total of 710. Total of 710 steps back and forth. Okay? See you later. Ano nga? Ito yung entrance gate ng Tinago Falls. Welcome to Tinago Falls. Iyay ka dali na yung parking.
Dito na kami, magpa-park muna kami naman yung sasakyan. Park muna kami, park. Ito yung Tinago Falls. Kanya-kanya na yung nakusam na yung... May bat? Ano may vlog? Pasing kaya dahil nyo na Saan naman rin? Magkuhan? Orientation? Ito sir ha. So sir, walay gibati sa lawas, madam? Wala. Walay high blood, walay asma? Wala ra? High blood, ugoy makaon. Okay. Maayong hapon, Steel Town. Welcome to Tinago Falls. Ang atong Tinago Falls, doon na siya gitas-on nga 240 feet o doon na usab siya gilaw nga 90 feet. Ang atong Tinago Falls, doon na kita'y hagdanan nga atong paganaugod. Siyempre, atong kining pagasakaon niya 355 steps. Ang atong Tinago Falls, nag-recommend ko niya. Basta dito pwede kita mo sakay apan doon na kinibayad. O kung magpa-picture lang mo dito, wala kinibayad. Ang atong Tinago Falls, gidala kini sa LGU Iligan na himakining boundary dito sa Linamon, Lanao del Norte. Ang atong Tinago Falls, na nakita yung mga guide nga mugya kaninyo dito sa ubos, magdala sa inyong mga gamit, mag-atiman kaninyo dito, o pagsaka ninyo, kay ba pa mandili na to kaya ang musaka, dunay makadagan diri, aron makapahibalo nga, dunay na puyapan. Okay. Ang atong mga guide dili sila, trabahante kung dili usa lamang sila ka voluntaryo nga dunay rate nga 200 pesos kada usa ka guide. Ang ilang kita gikan kaninyo ila kini ipalit og bugas ug panud-an sa ilang pamilya tungod kay sigon sa akong gisulti, dili sila trabahante. Ug maayong hapon, Steel Town, and welcome to Tinago Falls. Tanya hura lagi ka, ma'am. Yes, ma'am. Naay tanya hura dagan sa Steel Town. Puro 4. Salamat. Salamat, sir. So, sir, dito magdalag life jacket. Di mo kung mangliligo gid eh. Sige. Sir, Ang ako ani, kanira gid ako. Sige, sir. Ah. Amping sa ubo, sir. Hindi mo lang kita first week, ma'am. Yes, susunod sa mo. Interest na. Tempa. Unsa man? Ay, just lang. Mo sa isa una nga mong ano. Anong lahi? Hindi ako. Lahi man na siya? Alam mo ni siya. Sa una gid kadalan dito. Yeah. Lahi lang ni karon, ko na siminto na ba? Karon Kanina unsa naman eh? baka na sa una clubhouse one, sir. Ha? Ano mo yung mga animals din niya? Uli na siya, ma'am. Okay, nawala man diri oh. Kailan badilis Bili niya sa una. labang trapi uli nila. Ano karon nako sa Mo to LGU na gadala di ay. Naila mo na prinda ko, sir. Nindot mo agi diri sa pika sige. Welcome to Tinago Falls. Nindot dito siya, ma'am. Pero Nagay si Joe. picture sa sir. Picture sa ma'am. So picture gina-vlog na kay nako. Ay, nag-vlog na sa welcome to Tinago Falls. Pag kayo kaway na pud diya pod. Welcome to Tinago Falls. Kaway-kaway naman dyan. Ay, nag-vlog si sir. Wita to kung kanina dito. Imuhang kamera pa. Tagay ni sa imong sponsor kay maaro mag-subscribe ni sir. Lagi. Para imo mo po rin mingi shout out, sir. Sus wala na si si Joe. Si Joe. Ano mo na matag ko niya. Anak, di ko tambok si Dave Joe. Inga nakadako. Siya maayo ko. Nato uyab niya to, nga nakadako kuno. Nag-vlog mo gana ito sila. Tanawa nag. Mo na ingon ako tong kuan kanang isa tong kay Jojo bitaw. Are you okay? Surviving. Survive. I made it. I made it. You made it, ha? Okay. Made it. Going down easy. Coming back up. Very easy. Good for the heart. Good for the lungs. Yes. It's very hard. So very difficult. That's why I don't want to go down. Zipline
Going down it makes the trip worth it. Coming back, you start questioning that. Come here. Okay. Okay, bye. Guys, going na mo. Okay guys. Tanaw na mo ni pagsaka guys. Hindi mo isnag ng ilong guys. Awan pa sir, no? Gano'n di mo muna og. Asa man ang konday? Hantod asa man day? Unsa pagkuan ako sa pulsa na kung kuan? Pero makita na dira ang pulse niya. Ang pulse makita na diri sa banda sa kuan. Oh, Diyos, unahan. Tara. Abot dia, unahan gamay. Katong nay kubo-kubo. Abot, kita na din tong pulse. Pati dalawang sobos gamay. Kita na biya. Alis makuha na niya pag kuan. Oo. Okay ra yan eh. Niadto nga wala pa man eh. Wala lagi ni sa una. Pero pag kuan sa LGO, nagsimintuhan na gyud. Hangak ini yan eh. Sakto ra ni mo tubig pud. Kaya karon dere ra pagbiyahe na again kay ang pikas dalan nag-landslide manggod sila. Mo dito ingon nila nga kuan. Kuan ang landslide. Patutugod tong bagyong udit. Udit o paing, may paing karon. Wala man sila kakaon na to. Kato ng bagyong udit na landslide, may gani buntag nga kuan wa pay mga tao ba. Suga sa ako oi. Gamay na lang. Wala ay di ba yung bigis dalan. Gamay lang Andre. Tara oh, kita na dere oh, pero tabunan jud. Tara oh. Ay. Pero asa pa banda ka na makita gyud? Dito Dito. sa bus gamay. Pastilan kuan nagkasingot ari ay. Exercise lagi jud. 300 steps guys. 300 steps. May malalim pa guys oh. Sa baba. Sus, pag baba pa man na diri. Oh, naon ko eh. Pero kita na dere gamay. Kita gamay di pero layo pa di kay makano, hindi mo klaro man. Ang pagkuan ni paghangak ani pa pasaka. Daghan na server dere ja ko na eh. Mga senior na bangaw kay sila dere. Abitaw na magidala akong mama kay Kapoy yun siya dyan. adik na to ka kwanto, di bisag dira na siguro. Kanang kon sir, kanang tira na kubo-kubo sir. Katong na kanang nailingkuranan. O, makita-kita na to sito. Ha? Makita-kita na. Kanay nasa siyan nasa 100 pa siguro ni. Kuan, Tunga tara pa. din ay kung pasakan na ka 101. Taray. Asa man? Taray. 101 step. Ay nakabutang. Pero nasa ties. Ito guys oh. Nasa 101 steps na tayo ngayon. Mga na 200 pang kulang. Doon man eh, 365. Doon naman ni kadalan kan sanctuary o dere. Ang sanctuary private lang to siya. Pero ang naugan niya po nimo, tinago ra gyapon try. Standard. Wala pa nito nitong layo pagdayo. Amo na tayo lang nga lain nga agyanan. Oh, namon. Oh, delikado man wala may sakyan ako may agyanan dia. Doon na slidean gani. Sada may ato ni Agi pero na slidean na sila. Wala di pareho yan eh. Dili pareha yung naan eh. Ang ilam. Amo na yung pabayad ng LGO kay guwapo naman pa himuan oh. Gobyerno man nagpahimuan eh. Gamay na 500,000 na ni. Kamay ra gyud. Kay kani Tiles lang daan. tiles pa lang tapos ang Kani pa imong gyud oh. kini mahal man eh stainless.
Niya trabahante pa. Ito niya trabahante ni. Sus, di pa makita gyapon. Nadira dapita. Nakita na ni mo pulse. Dire. Nag-rest ka guys, upo ka nito muna. Pagkuman, Pastilan layo apa na oy. Dito guys, oh, hindi pa makita. Patay tani. Ala ko, doon. Marami ka doon. Wala kayo. O, abutan mo. Kita ng tubig. Doon na kayo rin. Oh. Ayan na guys, pero hindi pa masyado makita guys. Ayan o. Singot ko guys ba? Tanggal ng t-shirt na niya. Ito yung nature guys. Nature talaga guys oh. Munti ko na rin oh. Gaso lang. Dito pag isa kon. Kailan ka ang Tolboy? Ha? Kailan ka si Tolboy? Katong bayoton nga taga dito kalan? Oo, Tolboy. Oo, dire pagkukuhan ako to. Angkon. Maligya mo kuno sila diya. Ha? Maligya mo kuno sila lalom. Oo, tira. Pero wala man sila karon kay to gikan man to kuan. Mas baryo karon. Yung mama kasi si tata. Naman dire. Maligya mo kuno sila dire. Oo, maligya man sila dyan sa babong. Galimit. Babaw ray. Oo. Dili sila lalom. Galimit apido na nila na. Galimit. Awa, murag kahoy yo. Mga kwat. Ay, atek. Okay, ako ganyan. Wambak ba yan na? Umamba ko eh. Mantis guys oh, yung mantis man eh. Kahoy. Ito yung mantis guys oh. Wambak na oy, mukha na sa kuan. Mukha na siya, ang tulor na niya, sunod niya mga kahoy. Mantis man ang tawag, ambot sa English na. Dito guys, malapit na yung ano. Sa kubo. Na, 55 na na diya. Ang gamay na kayo na. Muna 55 na. Oo. Di atot bagang istoryahan eh. Hindi na magsilbi na yung magkinilas na ka eh. Hindi pa mangyapon makita. Oh, ang dara, ang tubig nila makita, ang post din. Pinakakita kaya ni mo, dito nagidapita. Dili ka na nga ng baba ng diya, sa baba niya. Hindi na Japon, kita buna na ito kahoy ako. Paitag yun na yung istorya oy. Panaugon maging mayo. Hapit ba ko nalumusan ang diyan ito? Katong wapaykwan? Hindi mo nagisuyop ko yung lalong ba? Napaganin ko diri gilid. Diya. Entah gani kang Na eh. tubig. Nagiging panguha na kuat din. Guys oh. May swimming pool lagi. Wala. Wala naman na yung tubig. Kuan siguro alkansi po na. Kasi dinahik, ang tungod sa dahon sa lingatong, wala na yung mga ligo. Ito ang top view ng kuan guys oh, Tinago Falls. Musko ng mga tao kayo. Survive mga itong kano nga. Oh, survive nito kanyo nga dako. Dako kayong kuan. Dito dito manahaw guys. Kita na dire pero tinatumoy dito. Kita na gani. Okay na dire. Ayun guys oh. Ito ang Tinago Falls. Hindi sa taas yan guys. Yung nasa baba lang oh. Malakas ang current guys. Kaya dito lang tayo. See? Ano gitawag ko na Tinago Falls? Eh, di man mo makita kung di mo ako, hindi ka muna gitaguan man siya. Kaya pala guys, ang tawag nito kaya Tinago Falls kasi pag hindi mo talaga, hindi ka daw bababa, hindi mo talaga makita yung Tinago Falls, kaya nakatago, parang nakatago ba, kaya kailangan bababa ka para makita mo talaga yung kanyang kabuuan ng falls. Ayan o.
Yun, may maliit pa na doon mga kamays. Maliit. See? Lakas din ng current guys. Yan. Ito guys, pakyat na po guys oh. Makabalik doon 355 steps pataas. Okay, 355 steps times 2. Okay guys. Guys, pag punta ka na sa baba, kailangan mag-rent ka ng life jacket. Okay, ito. Mga life jacket guys. Mga life jacket guys. Ayan o. Isa may ngalan sa yung vlog. Timothy Farm. Ha? Timothy Farm. Timothy. Oh, sige. Peace. Video. Welcome to Tinago Mountain Resort. Guys, going to Mimbalot Falls. We're heading to Mimbalot Falls, located at Boroon, Iligan City. Pila ba ka meters ang one? Kaya i-off na ako ibasing mga na copyright. Still running sounds good. Copyright. Masyadong maliit yung ano ha, yung daan papuntang Mimbalot Falls. Medyo makitid guys. Uy, ito na? Ito na yung Mimbalot Falls. Here we go. Dili na ta? Mimbalot Falls na kami. Dili tagi o sa kilid. Okay. Mag-hike ta diri o sa kilid. Ayaw pa. Ayaw na naog yun. Ayaw na naong. Dito ra kayo to. Dito unahan. Diara ka. Ayaw, mag-backing daan ko. Sige ikaw. Backing daan ko dali oh. Ay, ang gusto ko gabi. Pwede Ako sang i-off. Ako sang i-off. Dito tayo sa location guys. Ito na guys. Mimbalot Falls. Ito yung Mimbalot Falls guys. Mimbalot Falls. Wow, ang ganda guys. Nature talaga guys. Mimbalot Falls. Yan ang Mimbalot Falls guys. Yung mga nature lover dyan, punta na kayo dito. Ayan guys. Sabi po. Sabi po.
Kaway-kaway kayo dyan, kaway-kaway.